ka-rides. 1:12 jump off natin papuntang Masbate. So yun nga, no, hindi tayo natuloy sa North Loop, gawa ng uuwi kami ng Masbate. Kaya ito, malayo-layo rin tong biyahe natin mga ka-rides. Meron tayong itong nakaset is hanggang Piodoran lang muna to. Hindi pa to papuntang Katayngan. Tawid barko pa tayo eh. Mga nasa 700 kilometers din yung tatakbuhin natin ngayon. Kung makasakay tayo kaagad ng barko, dire-diretso na natin yung biyahe natin. So yun, no, tagal-tagal rin tayong walang biyahe. Last nating biyahe nung sa Real Quezon, tapos yun, tambay ulit. Ngayon, biyahe na naman. Update na lang tayo dahil gawa ng nakailang balik na rin naman tayo dyan sa Bicol. Aray ko. Tagas lang tayo muna sa kasi titingnan din natin ilang kilometro o dito. 43,200. Aray ko. Yan, tandaan natin yan, 43,200. Tapos sinadya may 3 bars pa pala ako, pero full tank na rin natin to. So yun mga rides, update lang muna. Update na lang ako. Bubulol na ako. Wala pa akong tulog pala mga ka-rides. Kalimutan ko sabihin. Galing akong trabaho eh. Tapos ngayon, diretso na. Di na ako natulog. Dyan lang ako sa may Shell magpapagas. Sarado ba? Boss. Ayan, pagas muna tayo. Ano yata sa isa? Sige. Nagsalam. So ayan mga ka-rides, na ito yung karga natin. So ayan pa. So ayan mga ka-rides, ito yung karga natin, bag. Tapos may angkas pa tayo. So yan, ito yung pinoproblema ko mga ka-rides. So maingay kasi yung welding rod nya, welding rod ba tawag niya, yung pagkaka-welding nya natanggal. Ayan, maingay. So update na naman ako mamaya mga rides. Inom lang muna akong Cobra tapos patsi na. Kaya mga rides, let's go! Bakbaka na. Alam nyo mga rides, wala pa akong tulog kasi galing ako sa trabaho. Tas out ng alas 7:30, dumating ako sa bahay. Nasa alas 8 mahigit na, tapos prepare pa. Yun, wala na akong tulog. Tapos ilang oras kami nag-prepare ng mga gamit. Biglaan tong na to mga ka-rides, kasi dapat yung schedule namin is
bukas pa, ay ng hapon, ay balik gabi din, alas 8. Kaso nabalitaan namin yung sa Pilar na port walang biyahe dahil yung ang barko hindi nakapag-renew ng business permit. Ayun, malilipat kami sa Piodoran. Ba't dyan yung liko? Lab, ay, doon pinapaliko. Diba diretso tayo doon? No? Hindi ko yan naka-on. Sige nga. No! Ha? Ay. Lolo ko talaga ito. Ano na ito? Diretso naman siya. Yan lang pala eh. Wala. Kinanglan nyo siya yun. Ayaw magturo ng maayos ng mapa natin. So ayan, saan na nga ba tayo? Wala akong tulog. Ano na nga yung sinasabi ko kanina? Wala na, nalimutan. Basta guys, sa Pilar hindi tayo nakatuloy dun sa schedule natin. Kaya ito, para hindi tayo maano sa barko, baka hindi tayo makasakay, ngayon na lang kami umalis. Imbis dapat mamayang gabi pa, kasi alauna na, so isang araw. Ngayon madaling araw tayo umalis para makasakay. Baka marami kasi yung mga pasahero ngayon, malamang. Alikabok. So yun mga ka-rides, update na lang ako. Time check, alas 2:44. Andito tayo sa Tanay Rizal. Tugtugan ang trip. Time check, alas 3:35. Nandito pa tayo sa Mabitak, Laguna. Dumaan muna kami sa CR muna kasi tinatawag kami ng kalikasan. So ngayon, tuloy ulit. Update na lang ako mga ka-rides. Time check mga ka-rides, alas 4:03 na mga ka-rides. Andito na tayo sa Pagsanghan. Wala pa tayo sa kalahati. So yun, update lang. Yeah. Napaka ano ng buwan, oh, bilog na bilog. So yun mga ka-rides, na update. Yung angkas ko na naantok. So dito kami sa yung parang crew hindi ko alam kung ano. Time check mga ka-rides, 4:31. Andin na tayo sa Bagong Lukban. Tara mo, paulay ka dito? Mag-uumaga na mga ka-rides, at ako'y wala pa rin tulog. Parang ano na tayo, pagbilaw ba to? Parang pagbilaw na nga ako mga ka-rides.
Kasi nakalagay sa mapa kung anong lugar pagbilang. Update. Ayun. Hindi. Nawala no. Nagsipag lingi-lingi. Nawala ako mga ka-rides. Yan, update ulit. Nawala dito. Lamig. Aray ko. Yan. Time check. Alas 6:18. Andito na tayo sa Bitukang Manok. Gutom na, wala pa. Diretso ta? Wala pa. Diretso ta? Diretso. Hindi pa ako nagugutom. Okay. Pasok na. Daan na naman tayo ulit dito. Grabe, parang mas paakyat yun. Nabago na. Hindi ganong paakyat yun dun banda eh. Dami ng riders, so aga nila. Grabe mag-drive yung kotse, ano? Ha? Gano'n eh. Hapit. Ha? Yan o. Time check. Alas 6:38. Ate mo na pa mo, no? Ate mo na. Barangay Tagbakin. Jollibee. Love, dito ta sa may mga sabaw-sabaw.
Magandang gumaka. Ay, let kayo makon. Ganda na kayo. Ay, may siya ba sila? Wala na. Okay. Sa Petron na lang. Lab, layo pa ba itong murang na ipadalo? Kanang bungod bitaw sa dagat? Patong bungod sa dagat ba? Mama, patubay. Layo pa to? Kaluwag. Tarigsik. Gutom na kay ka? Gutom na kay ka? Sige. Aray. Kapit naman gito, katong bungot sa dagat. Oh. Pero sa Caltex ko magpagas. Ito yung pangalawa nating pagas mga rides. Umabot din yung ano natin. May ano pa naman, 2 bars. Pero umabot siya ng 170 kilometers. Ay. Dos. Dos tayo. Ikaw muna? Kaya ako mga diri oh. Gali sipak yung anak-anak. Goy. Ang reklamo ko ganina ka murag na mga na-dislocate ako mga kuan kabukugan. Dah naka. Ako kung tinood na ka na. Nagsimoy ng hangin. Dapat. Yung mga ka-rides na first gas natin 230. Pangalawa is 241. Mula Pasig papunta dito, kumain tayo ng 170 kilometers. May natira pang 2 bars sa gas natin. Ayun, matipid talaga. Ayun, update ulit ang mga rides. Hanap lang kami ng makakainan. Ito na yung traffic mga kuis. Sir, mga ka-rides, traffic. Ay, traffic dito banda. Ano ka meron? At ganito. May nagbanggaan ata.
Meron nga. Oh, na disgrasya. May disgrasya. Ito yung mga nakasabayan ko kanina eh. Marami sila. Ito nga yun sila. Natalap na sumpa. Na banggaan? Natalap na sumpa. Ah. Natalap na. Ako po. Nadaan lang. Ito nagbasa ng ano. Ingat-ingat po. Parang ano, sila lagi to oh. Sila yung ano nun. Ha? Oo. Sila yung mga ano nagkakape kanina. Tapos tayo na to nagkape dun sa harap. Ingat-ingat pa tayo mga ka-rides. Buti kami dandahan lang. Kahit nung kanina may biglang tawid yun tipong wala siyang signal, diretso. Buti na lang mabagal yung takbo ko. Ayun, safe. Oo. Napakaganda ng scenery. Ayun mga ka-rides no. Tapos lang natin kumain. Uy, ano to? Oray ko. Yung kinainan namin ang damot sa upuan. Sabi ko kung pwede lang kung pwede ba umidlip. Kasi may upuan sila doon sa labas, mahaba. Parang ano yun, tambayan. Nakiusap ko kung pwede umidlip, sabi bawal daw. Tapos mahal-mahal pa ng kanin. Yung isang rice 60. Grabe yun. Tapos ang damot sa upuan. Kaya ito, bakbak na lang tayo diretso. Pag antokin ako, matutulog na ako sa may ano mga, kasi doon pa bandang papasok na ng Quezon Province marami na mga waiting shed doon na maliliit. Doon na lang ako iidlip. May baon si kuya. Dito na nila pinapadaan talaga. Nung nakaraan dito rin tayo galing dito tayo dumaan. Ngayon talagang nagbabantay na sila para papasukin dito yung mga light vehicles. Paps, yung side mirror ko bumigay na. Sana. Paano kaya to? Pagpapit? Alambre.
Balikan ko na lang siguro ito. Goma. Na. Nung nagmindanao ako, umuwi ako, wala akong side mirror na isa. Ngayon naman, pamasbate, papunta pa lang, wala na akong yan, laglag na rin yung side mirror ulit. Ang mahal-mahal na ito, tapos ganito. Yan, piklet. Grabe yung paket na to. Time check 10:31. Nandito na tayo sa hindi magkon ko 10:31 nagsa. Yan, 10:31, nandito na tayo sa Arco ng Bicolandia. Malamig, malamig. So ayun mga ka-rides, no, nasira na yung natin, side mirror. Ito, nilagyan natin ulit ng scotch tape para hindi umalog. Ay nako, welcome to Tagkawayan, Quezon. Time check Jesus, alas 10:30. Puro pahinga. Napahinga pa kasi ako ng isang oras mga ka-rides, natulog ako. Isipin mo yun, more than 24 hours yata akong natulog eh. Kasi galing pa trabaho, tapos diretsong biyahe. Kasi isang oras lang yung tinulog ko. Nakita yung 4,000.
ni Kaon. Dito ako ni Kaon. Ha? Hindi. Natangtang. Ha? Ngayon. Marang ka? Tila. Tangtang wire. Dah. Marinis na yata ito eh. Lapit na mag alas 12 eh. Alas 11:30. Ganda ng panahon ngayon, mainit. Ah.
rides na dito kami kumain, tsaka pinatulog kami dito. Yan, nakatulog ulit kami ng isang oras kalahati. Time check, 1:44. Naubos na yung oras ko kakatulog. Hirap sumakay yung angkas ko Okay. Yari ko. Ha? Wait lang. Yan. Good. Tara. Tara. Mataas. Dito. Doon sa unahan. Sasakyan. Aray. Yan. At may 3 hours and 44 minutes pa tayong pabiyahin. 163 kilometers. So parang tag dito kaluwag ng layo yung babayahin pa natin. 3 hours and 44 minutes. Let's go. At least nakapagpahinga na at nakatulog. Yung tulog talaga yung tinitiis ko Okay na rin yan kaysa mahali tayo aalis doon puro traffic yung maabutan natin. At least dito is yung antok ng kakalabanin mo, hanap ka lang na matutulogan, goods na, diba? So ayun mga ka-rides, update na lang ulit ako. Aray ko, lalim noon. Daming butas sa mga kalsada dito. Car wash na lang daw. Yan, update na lang ako mga ka-rides. Ito Naga City. Tapos yung isa ito dahil Sipukot. Kalimutan ko anong tawag dito sa cruising na to. At my guitar once like a car, but my guitar want to say Naga. Andito na tayo sa Naga. Time check 2:34. Itong kasada sa ginagawa pa. Wala bang shortcut ng Naga? Hindi ka dadaan ng Naga. Aray ko. Salad. Ha? Ayan tayo. Aray. Ouch. Aray ko naman. Sarado. Asa? Sarado man. Ha? Sige, unahan na lang. Yun, may disgrasya na naman. Lord, ingatan niyo po kami, tsaka yung mga iba pang dumadaan sa kalsada. Ingatan mo kaming lahat. Dito yata premium.
ka-rides, update lang ako. Ligaspi na yata to eh. Oo, naga pa rin. Ito na yung pangatlo nating gas. Naka 270 naman tayo. Two hours 37. Ouch. So ayun mga ka-rides na, may disgrasya na naman tayong nadaanan. Kakatakot naman. Aray ko. Papunta daw din yung Legazpi, may nag-U-turn daw na van. Pa mabilis-bilis yata takbo ng motor. Yun, sumalpok siya. Hindi ko na natingnan. Nakatakot titigan eh. Dumaan lang ako. Ewan ko kung nakuha ba ng camera. So yun, ingat-ingat tayo. Sana ingatan tayo ng Panginoon. Oh shit. Ano to? Lalim. Hindi makita. May tricycle. Hello. Nandito tayo sa shortcut. Paglabas natin dito, butas ang ako. Ano ba lang to? Dahil butas-butas ko. Aray, yan. Paglabas ito, butas na gulong mo dito. Yung sasakyan na nauna, parang yung mukha niya yung pit. Yung pit niya parang mukha. Hindi. Van pala siya, van type. Dagi! Dito kami dumaan sa shortcut kasi para walang traffic. Kaso dami na palang kalsadang ginawa. Ayun, traffic pa din. Edi wow, nag-highway na lang sana. Oh, time check mga ka-rides, 4:46 ng hapon. Andito pa kami sa shortcut. Mayroon pa kaming babiyahing 1 hour and 27 minutes papuntang Piodoran. Yung expectation na makukuha namin ng alas 3 ng hapon nga wala na. Puro hinto. Oy, si kuya Japan. Alas 3. Yung expected time arrival namin na ngayon is alas 6:09. Tapos di pa makukuha yan. Buti yata ng mga alas 7. Gabi na kaming babiyahe ng Katayngan. Alanda. Kasi sa barko lang magpapahinga. Pagbaba namin ng Masbate City, diretso na naman kami pa Katayngan. Mga 2 hours din mahigit. So pakbahan time. Update na lang ako mga ka-rides. Kitang-kita yung Vulcan Mayan dito. Vulcan Mayan siya. Vulcan Mayan. Vulcan Mayan, no? Kitang-kita. Vulcan Mayan.
Ito, yun, mga time check na rides. Pasok na tayo papuntang Piodoran. 47 minutes. Alam niyo ba mga ka-rides, itong kalsadang papuntang Piodoran, yung mga mahilig bumangking, magsasawa kayo dito. Puro curve to eh. Yan, tingnan yung mapa. Puro curve. Mahilig bumangking, magsasawa kayo dito. Ayan, punta na kayong Piodoran. Ingat lang kayo. Lang nagtawag pa eh. Joke lang naman. Sa Marilaki na lang kayo. Huwag dito kasi medyo matao tong lugar na to. May mga bahay-bahay kasi. Ayan na. Time check mga ka-rides sa alas 6:15. Andito na tayo sa port. Sana makatawid ka agad kami. Sana makasakay. Sana may barko pa para isang biyahe lang. Pahinga sa barko tapos bakbak ulit. Medyo wala, lubat na ako. Wala na ako sa hulog mag-drive. Tara, check natin. Mag-drive na yan. Ay ba, punta mo. Alam ko nagbiyahe lang. Ito na. Sana may biyahe. Motor lang ma'am, tapos isang angkas. Ay, mahaba ma'am eh. Lang mo ba yan? Ay, hindi lang. Pwede papuntahan mo na din ang tao mo, pabayan. Wait na. Wait na. Sorry sa akin. Okay na. Tinawagan na ka mo kay... Sabi ko, kasi hindi ko alam na ang loading time ko. Warang itlog. Alas 8, alas 7. Warang itlog. Warang itlog. Okay, sige. Okay na. Wala lang ang itlog. Ay. Bayad naman ganito pa. Ito po ano ma'am? Adin na sir. Ano? Mangalan po. JRX Villaber po. Dalawa kayo sir, 750. 750. Kasama na motor doon ma'am? Kap, na gabi. Kap, itong pabuking mo na doha.
Maaramsin ka na ang loading time ko ang 7:30. Yung mga ka-rides. Libre na yung driver sa 500. Dito yan sa ano, Cavs. Terminal fee na to, ma'am, no? Shipping. Iko. Thank you po, ma'am. Buto? Ha? 750 lang. 750. Nakakatay ticket. Dito? Lab? Oo, sa gabi ko. Tingnan natin kung magkano yung bayad ng Marco. Tsaka tao. Sa wakas, sakayan na. Alas 9. Tapos silang oras pa pagkayan. Madaling araw kaming darating sa Masbate. So, dito lang ulit ako mga ka-rides pagdating ko ng Masbate. Time check, alas 2 ng umaga. Nandito na tayo sa Masbate. So, tatlong oras din yung biniyahe. So yun, update ako mamaya mga rides pag nakarating na rin sa bahay. Ano gagawin pa rin ito? Boss? Ano pang gagawin dito? Ano ba? Ano pang gagawin dito? Parang di yata mag-check. Dito yata i-check yata yung ano dyan eh, yung vaccine card. Ah, may vaccine card pa rin. Sabi, pero ewan ko, di ako sure. Try ko na lang. Tapa na. Ano lahat? Bak pasahero ko pa. Yung pasahero dito datadaan eh. Masbate. Maghahanap muna kami ng matutulugan mga ka-rides. Hindi na kami tutuloy. Tayin-tayin na ako.